Hi, hello sis Luya Vlog. Sir John Tay, thank you so much po sa pag-visit. Nag-ano lang po ako kasi naki-charge po ako dito kaila tita. Eh, nagsaglit na ako mag-live. At saka naki-charge ako ng aking mga flashlight, cellphone para mamayang gabi meron kaming ilaw sa bahay kasi wala po kaming ilaw simula pa kahapon. Thank you, Sis Ina. Sabi ni Sir John. Tusok, ewan ko kung pang ilan.